Go there, let's go eat some. Oy, bigyan mo siya ng ano, yung karyoka, yung niluto ko. You try, you try. Masarap yun. Sina Raquel, estudyante pa ng mama ko. Sino? Sina Raquel, sa Chester. Ah, okay. Sila ang estudyante ng mama ko. Oh, I see. Okay. Masarap yan, magugustuhan niya yan. Anong year na sila nagturo? Meron na kami, I think, grade 4 ako nung graduate sila ng college. Oh. Ay, baka ano. Here. Kayla? Try mo yan, masarap yan. I don't think na may gumagawa yan dito. Yung parang bicho-bicho? Yeah, karyoka. Yes, it's good. Say thank you. Kuna mo picture.